住個車頭咯。係咩？車頭都有咁用？真係未見過喎。Uy ka pa pala. Hello, hindi ko alam. Pinaghabol ako ng mga tao. Pagkising ko na lang nasa isa akong kwartong madilim. Ilang araw ka na namin pinagtatawagan. Pati yung mama mo, hinahanap ka na sa amin. Hindi ko alam nangyari bro. Hindi ko talaga alam. Nireport na rin namin sa pulis. Asan ka ba? Nandito ako sa bus. Pupunta ako dyan sa inyo. Ano nangyari? Hindi ko talaga maalala ano nangyari. Ano uli mo naalala? Isipin mo mabuti. Ano ba talaga nangyari? Chinese New Year nun, pumunta kami ng umaga sa isang Christian church. After nun, dumiretso kami sa Kwun Tong. Kwun Tong, one of the first new town in Hong Kong. Isa din siyang major industrial area. And wala masyadong tourists doon. And kaya kami pumunta doon para mag-lunch. Nandito kami ngayon sa Japanese restaurant para mag-lunch. Kasama ko si JR and yung mom niya. So, isa siyang mamahaling kainan na naman and libre niya naman. So, yeah. And pumasyal sa APM. APM, one of the largest shopping centers in East Kowloon. And kaya siya tinawag na APM dahil bukas siya ng AM at PM, 24 hours. Nagtripa ka ng mga tao doon? Hindi. Wait, di ko maalala. After nyo sa Kwun Tong. After nun, Sige, kwento mo lang. Ano nangyari? Sham Shui. Sham Shui? Sham Shui Po? Oh, dun nga. Napasama ka siguro sa riot doon. Oo nga pala, may riot dun last 2016. At yun ang tinatawag na Fishball Revolution. I mean, ang weird pero yun yung tawag. Fishball Revolution. Yun yung mga sinugod na mga unlicensed na mag-vendor. Yung mga police. Kasi unlicensed sila eh. Bawal sila magtinda doon pero nagtitinda pa rin sila. And pinapaalis na sila doon dahil Chinese New Year last year, February 8. And doon nag-umpisa yung riot. Isa yun sa pinakamalaking riot dito sa Hong Kong since 1960. So yun, ang daming police dito kasi baka raw maulit siya dito sa ship. Tapos ano nangyari? After nun, dumiretso kami sa Chim Sha Tsui para salubungin yung fireworks. Kaso sobrang daming tao galing mainland China nang pumunta dito sa Hong Kong. Merong view dito, kailangan pa tumungtong sa ganito kataas. Eto na yung view. Kaso sa kasamang paalad,
di namin nakita na maayos yung fireworks. Tara bro, sinita na ako ng polis. Kaya nag-decide na namin pumunta sa Lan Kwai Fong. Lan Kwai Fong isa siyang red light district sa Hong Kong. And nakilala ko si Jiang. Isa siyang local doon. And nayaya ko siya lumabas. And lumabas kami kinabukasan. Pumunta kami ng... Teka, ba't may babae? Hindi pa ako tapos. Paano kita tutulungan? Dahil kay Jiang kaya ako nakidnap. Sige, kwento mo. Tapos kinabukasan nun, pumunta kami ni Jiang sa Tai O Village. Teka. Hindi ako interesado sa storya nyo. Anong connect ni Jiang sa pagkawala mo? After nun, nalaman ko may boyfriend pala siya. At hinahunting ako neto. Kasi yung boyfriend niya isang Triad. Na kahit saan ako magpunta, pinag-aanap ako. Kaya nag-decide akong pumunta ng Macau. Macau is 1 hour ferry boat from Hong Kong. And yeah. Macau, isang mayaman na bansa sa Asia dahil sa mga casino at iba pa. Dating sakop ng Portuguese. Ang saya lang kasi malaya na ako, wala nang humahunting sa akin dito na Triad or humahanap sa akin. Malaya akong kainin yung mga gustong kainin and maraming shop ang nag-offer ng free taste sa mga paninda nila, so sulitin na. Ito rin yung Las Vegas ng Asia and sobrang yaman ng bansa na to, tipong binibigyan ng government yung mga citizen nila ng pera. Studio City. Dahil yung may-ari nito sobrang fan ng Batman, ginaya niya yung Gotham City and ginawa niya dito. Ganun kayaman yung mga tao dito sa Macau. At pinagbuwalan ako magdala ng camera sa loob. Pero sobrang sulit kasi first Batman 4D flight simulation ride yun. Akala ko safe na ako. Pero pati pala dito nasundan ako. At yun ang dahilan. Kaya nila ako nakuha. Nasaan ka na dyan? Dito na ako sa port nyo. Hihintay ko yung bangka. Sige, mag-ingat ka. Wala akong kilala dun. Hindi ko alam gagawin ko dun. Huwag ka mag-alala. Mag-message yung pamangkin ni Mrs. Siya ang tutulong sa'yo doon. Maraming salamat po. Hello Chester, it's Vanessa here. Have a safe flight. See you tomorrow here in Penang. Bye! Sa wakas, tapos na din.
Yung reason ng video na to, nire-represent ko yung Hong Kong. Yung naka-blue ako, o Chobak, yun yung part ng under ng British colony yung Hong Kong na masaya. Yung present time naman, naka-red na ako. Yun yung Hong Kong na under ng China at gusto ng kalayaan. Sana sa year 2047, makamit nyo na yung kalayaan nyo. Salamat Hong Kong at Macau. Hanggang sa muli.